Hello, what's up mga kaligwas, no? At kamusta sa inyong lahat? Welcome back ulit sa aking channel. And for today's video, may biyahe tayo for today. Papunta tayo ng saan ba to? Diyan sa may Bukakliw, dito sa parting Aguilar. At may nagbook tayo na customer, may natanggap tayong booking dito galing sa Bukakliw. Dito lang din sa sa Aguilar. So ayun, pupunta muna natin. So nga pala, no, yung location natin, starting from my location hanggang doon sa pickup location is 13 kilometers. And then babiyahe tayo ng Mangaldan, na magmula doon sa pickup location hanggang doon sa Mangaldan is 36 kilometers. And at nga pala, no, tinawagan na rin natin pala yung customer natin na on the way na tayo. On the way na tayo. Sinabihan muna natin, kinontak muna natin sila kasi kaya natin ulit mangyari yung nangyari nakaraan na nakuha na pala ng rider yung booking nila. Hindi tayo nakapag-vlog nung nakaraan kasi gawa nung bagyo. Kaya actually may inatanggap tayo na buhay nung nakaraan at nagka-problema yung system ni Lalamove nung nakaraan sa customers app. At buti naman na ayos. Hindi ko alam na pumasok na pala yung booking sa akin. Nakala ko hindi pa. So actually mga kaligwas, no, yun yung medyo pa dito makulimlim pa. Yung dito, yung panahon dito sa dito sa Pangasinan. Ayun, maula pa doon. Tapos nga pala mga kaligwas, yung payment natin, naabot tayo ng 262 something yata yun na pesos yung kukolektahin natin. So magde-less pa na 20% yun para dun sa kay Lalamove. So mga kaligwas, no, at unti-unti nang nakikilala dito si Lalamove. Puti-puti kaya nagkakaroon tayo ng mga deliveries. And yun nga pala, mabalik na pala tayo sa ikukwento ko sa inyo. Nagkaroon ako ng delivery noong nakaraan. Tumawag yung customer, akala ko cancel, wala na yung delivery, may nakakuha na. Yun pala, hindi pa pala, nakapasok pala sa akin. Tapos tumawag sa akin sa Viber. So buti na lang kanyo yung Viber ko, active pa yon. Tapos natawagan ako, ay papadeliver. Sabi ko na to, akala ko Bulaklak, magagaan lang yung ibabiyahe. Yung pala Bulaklak pala na yung nakasimento, yung pang-design sa banyo. Ayun yung right side, sarado pa. Dito tayo sa kabila kasi ginagawa yung kalsada diyan. So hindi tayo makakaano diyan, hindi pa tayo makakadaan diyan. Dito muna tayo, ayan, no. Kita niyo yung mga yung mga pataniman dito na lubog na, yan, no. Yung ibang lugar dito, binabaha na. Hey. Bakit dito, nagkakapulong-pulong? Ano meron? Naku, baha pa yata. Tayo tayo dyan. Oh no! Hala, tayo tayo dyan. Malakas ba? Ang alanganin yan. Tayo tayo dyan. Malalim yan. Ito na tayo. Kung hindi kakayanin yan, ikot tayo. Katay tayo dyan. Lalamove. Ikot tayo, ikot. Okay, dito na tayo dadaan sa may kabila. Hindi kaya hindi kakayanin ng motor, baka ma-stack up tayo. So kailangan natin na mag-ibang way. No choice talaga tayo. Hindi ba baha dyan, te? Parang baha din yata dito, Ayun, taas ng tubig, Yung mga baka nandito na. Ay, baha din. Tayo tayo dyan. Wala. Na corner na.
Hatay tayo dyan. Baha lahat. Hindi kami makapasok. Wala na ba ibang way dito? Wala! Mataas pa dyan. Ayan po. Ayan. Paano tumawag dito dyan? Sa gilid ka lang. Sa gilid. Sa gilid? May tali naman yun. May gilid doon. Sabihin nila yung Ayan guide. yan. Yan. Kalanganin yung ano eh. Ha? Baka langanin. Hindi. Primera. Nagbalikan na iba oh. Ano nagpapadaan ba sila? Walang daan dyan. Hindi pa nagpapadaan yata. Ano eh? Tao lang? Sa ano kuya dyan lang sa may pipick upin ako dyan sa may ano pangalan nito? Sa may Pagumbuwa? Sa may Bukakliw? Okay. Oo. Oo. Tatawagan muna natin yung customer kasi alanganin tayo ah. Hello sir. Hello. Sir, nandito na kasi ako sa ano, nakakalabas na ako ng ano, bumiyahe na ako papunta diyan. Ang problema ko lang baha yung mga dadaanan ko, wala akong malusutan dito yung tulay dito na maliit kasi ginagawa din papunta dito sa may Bukbuk East. Tapos yung ibang lugar kasi dito baha, binabaha. Eh dito sana ako lalabas sa may kabila. Oh, dito sir sa malapit. Nandito na ako actually sir, nandito na ako sa labas, nakalabas na ako. Ngayon titingnan ko kung kakayanin kasi mabaha dun sa ano sa mga lugar dito yung ibang dadaanan eh. Yun nga eh, yun nga po eh. Tagalog lang kuya. Hindi ko ako nakakaintindi ng Panggal. Oo, hindi pa ako nakakaintindi ng ano ng Panggal. Ito na lang itinit. Actually, hindi ko masyadong ano, yung aking anak man naman na tumawag ng masyadong makulitin. Hindi sir, kung kaya nyo naman mag-rebook na lang bukas na lang kasi talaga hindi ko pwedeng may lusot yung ano, kung kaya naman bukas. Sabihan na lang namin siya na i-rebook niya lang muna. Opo po, kasi talaga hindi talaga kaya. Oo, malalim pa naman yan. Yan din yung malalalim ang ano dyan. Yun nga sir, hindi ka ang katabi, hindi, sir, gawa na yung malaking tulay, yung mahabang tulay. Ang problema lang, yung pangalawang tulay na maliit dito, ginagawa kasi, nung nakarang kasi, hindi na pwede padaanan ng malalaking truck. Kaya, ayun, ngayon, ginagawa ngayon, hindi pa pwedeng daanan. Kung pwede lang daanan eh. Sabi ko, eh, dito na sana ako dadaan. Kaso talagang, ano talaga, hindi talaga kaya. Anak nyo po, ayun, pagkano pakisabi na lang po kasi pagkano tawagan ko rin siya para alam din niya po. Po. Sige. Okay, sige po. Kaya naman daw ng motor pero mahirap mag-take risk dun sa ano, sa sitwasyon na yun. Mas mabuti na lang na i-cancel na lang natin yung ano, yung booking. Kasi talagang hindi talaga kaya. Hindi talaga kaya ng motor, baka mamaya tumirik tayo. Ayan o guys. Ay mga kaligwas o. Ayan. Yan ang sitwasyon dito ngayon. Yan ang sitwasyon dito. Taas ng tubig. Gawa ng bagyo. At buti lang. Di pa inaabot yung school. Ayan ang taas ng tubig dito. Actually yan yung school. Ayan. Ayun, wala talaga tayong malalabasan. Kaya kung meron man, napakalayo na dito. Kaya no choice tayo, kailangan natin talaga ipa-cancel. Sige, patawagan ko na lang muna yung ano na i-cancel na lang. Hello? Ma'am, kayo ba yung nasa ano, ma'am? Yung nagpapadeliver po, ma'am? Po, ma'am. Actually, nandito na kasi ako, tinawagan ko na yung tatay niyo po ba yun? Yes, ma'am. Yun, ma'am. Ma'am, pakisuyo na lang kasi, ma'am, talagang hindi talaga ako makalabas dito sa, sa area dito kasi talagang baha talaga yung magkabila, yung dalawang kalsada na dapat dadaanan ko. Nandito ako sa, lagpas lang ako dito sa may mahabang tulay. Tapos actually may dalawang daan sana papunta sa inyo doon sa bayan ng Aguilar. Kaso yung dito naman gagaling sa amin, yung isang kalsada sarado kasi ginagawa.
yung tulay, yung pangalawang tulay. Tapos yung isa naman, ma'am, baha. Hindi ko talaga hindi talaga namin mapasok talaga. Hindi ko talaga mapasok, ma'am. Baka di kayaan talaga ng motor, ma'am. Ma'am, ano na lang, pakisulo na lang kung kayang i-cancel na lang, ipa-cancel na lang, ma'am. Kasi talaga hindi talaga kaya eh. Ma'am, pakisulo na lang ha, makisulo, pasensya na po talaga. Okay, sige, salamat. Ayun, at tinawag na natin doon. Ipapa-cancel natin yung booking kasi hindi talaga kaya yung kahit na sabihin nilang kaya yan, mahirap na mag-take risk kasi baka itirik yung yung motor. Masira pa, mas malaki pa yung magagastos natin. Kaya wag na natin isugal yung balik na lang tayo. Wala talaga, umuulan na naman, sayang talaga yung yung booking. Kasi talaga hindi talaga akong makalabas talaga, sayang. Ayan, itatawag na rin natin sa ipapa-cancel natin yung booking pagka hindi nila nagawa ng paraan. So ayun, actually mga kaligwas, sumaambon na. Kailangan natin makabalik kaagad. Hindi ko in-expect talaga na ganun yung kalsada. So yun talaga, sorry talaga doon sa nagpa-book. Yung sa nag-book ng Lalamove. Sorry po talaga kasi talagang hindi talaga kakayanin. So yun mga kaligwas, hanggang dito na lang muna yung content natin for today, and see you on my next vlog. And nga pala, kung hindi ka pa pala nakasubscribe, and i-click mo yung subscribe, yung notification bell, and pahingin na rin ako ng isang like dito sa video na to. So hanggang dito na lang muna yung ating video. So thank you, see you on my next vlog. Bye bye, and God bless sa inyo lahat.